Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon is mag-unboxing tayo ng bag. Bumili ako ng bag sa Guess. Ayan. Ngayon i-unboxing natin guys. Isasama ko kayo sa aking pag-unbox ng aking bag. Ayan, sa ilalim. Ayan. Ayan guys. See you guys. Ito na guys yung aking bag. So, bubuksan na natin ang aking bag. Ayan. Nabili ko to kasi nag-sale sila ng up to 70%. So, ito is, ano ba ito? Before is 41 KD. So, nabili ko na lang siya ng 25 KD. So, I think halos 40% yung ano niya, discount. Ayan guys. So, ito na siya. Tararan! Buksan na natin. So, this is my first time bag of branded bag. Ayan. Ayan, guys. So, this is it. Oops. Natumba ang ating bag. Natumba. So, ito na guys, ang aking bag. Ayan. Guess. Ito yung original price niya is 41 KD. So, nabili ko na lang siya ng 24,600 or 25 KD. So, 40% siya. So, ito, yan, ang aking bag. Yan. Tapos, meron pa siyang, ano dito, pwede siyang i-cross bags. So, open natin yung ating bag. Ayan. Ito yung laman sa loob. Pwede siyang i-cross dito. So, dito. Pwede siyang ilagay sa... Actually, ang gusto kong bibilhin yung belt bag. Parang na anak ko nalitan. So, ito ang binili ko. Ayan. Meron silang magagandang bag. Ayan. Tapos, Coco! Move! Move, Coco! Move! I-adjust mo dito. Pwede yung i-adjust. Pa-exian siya. Ayan. I-adjustable siya dito. So, titignan natin yung loob ng ating bag. Sabi nung nagtitinda doon, pag mawili daw kayo ng bag, yung laman daw sa loob, huwag daw itatapon. Kasi daw, ang bag daw hindi mo ginagamit, tapos walang laman sa loob is may yupi. So, kailangan daw may palaman. Ayan. Yan yung aking bag. Meron siyang 2 pocket over here. Meron din siyang pocket dito. Ayan. At meron siyang ano dito. Ayan lang siya guys. Ayan. At ito yung ating etikita. So, yung Guess is made from USA. Correct if I'm wrong. Yes. Los Angeles pala. Sa Los Angeles. Los Angeles. Ayan. Ayan na guys, ang aking new bag. Ayan. Kasi bakit ako bumili nitong medyo malaki ang bag? Kasi nilipat ako ng works. Hindi naman nilipat ng work, location lang. Kasi malayo ang aking babiyahain, halos 2 oras. So, kailangan ko ng medyo malaking bag. Kasi ang bag ko kasi maliit lang. Ayan. So, this is it. Our unboxing of my brand dead bag. Guess. The brand is Guess. Ayan guys. Thank you so much guys for watching my unboxing for my bags. Ayan guys. At saka mayroon din palang pocket dito sa likod. Ayan. Pwede ka maglagay ng barya-barya. Ayan. So, nabili ko ito sa sale. Sale, sale, sale. At ang
40% siya. So, not bad, right? Not bad siya. Maganda. Ayan. Thank you so much for watching, guys. See you my next videos. Maraming salamat po sa support. Smoso family, thank you so much. At, ano to? Laging merong ganito pag nagbili ka ng bag. Parang preservatives. Ayan, guys. So, iba talaga yung texture ng branded bag. So, this is my first time branded bag. Hindi kasi bumibili ako, kaso lang, Zara, ganon. Dati mahilig ako sa bag, ngayon hindi na. Nung tumatanda ka na, hindi ka na mahilig sa bag. Ayan. Thank you so much, guys. Bye!